Kung gusto nyo makatikim ng pinakamasarap na barbecue sa buong Metro Manila, dito lang yan sa Gat Foods. Pag natikman nyo yung barbecue namin, talagang babalik-balikan nyo. Kung gusto nyo po magsimula ng negosyo na malinis at masarap, tara na dito sa Gat Foods. Dito nyo po matitikman ang malinis at masarap na barbecue. Ang may pagmamalaki namin, yung isaw namin talagang malinis, talagang totoo yan. Kasi talagang inaral namin siya kung paano namin siya linis ng mabuti without sacrificing yung magiging lasa niya. Kasi yung isaw, alam nyo naman, ano yan mahirap linisin. Sa barbecue naman namin, may pagmamalaki namin kasi ang gamit namin na karne is tenderloin. So, hindi siya yung ordinary na nabibili natin sa mga kanto na which is kasim para masigurado namin yung lambot kapag kinain niya yung inihaw. Ang Pinoy naman makikita mo kahit sa ang kanto merong inihaw, di ba? May makikita kang inihaw. Ang target namin kasi talaga is makapag-produce kami ng mga inihaw na quality, ready to sell. Yung po pwedeng mga nasa bahay na nanay, gusto nila maghanap buhay sa tapat ng bahay nila. So, trabaho namin talaga na makapaggawa na malilinis, quality na produkto na para sa mga nanay na gusto magtinda sa harap ng bahay nila. Hindi na sila mahirapan mag-source out ng mga karne, yung paglilinis, paano i-marinate, ganun. As in, kailangan lang talaga nila kumuha ng mag-iihaw tsaka uling. Sagot na namin lahat ng produkto nila. Sa packages namin, meron kami yung trial pack which is 2,200 ang minimum purchase niya. May kasama na siyang barbecue, isaw manok, isaw baboy, tenga, tumbok, saka chicharong bulaklak. So, sa 2,200 na yon, more or less, ang balik sa kanya is 4,000 something. Yung 2,200 na package, ang kasama dun is 20 sticks ng barbecue, isaw manok, isaw baboy, tenga, chicharong bulaklak, saka tumbong. 120 sticks total sa 2,200 pesos. Sa package na 2,200, kasama na rin dun yung pamaed, which is yung basting sauce. So, bali kay Gat Foods, kami nang bahala sa titinda nyo. Ang kailangan nyo na lang is taga-ihaw, uling. That's it. Pwede na kayo mag-umpisa ng sarili nyong negosyo. Makakasiguro kayo na doble yung balik sa inyo. At nakakasigurado kami na babalik at babalik yung mga bumibili sa inyo kasi minimake sure namin na quality at saka masarap yung produkto namin nilalabas. Tapos, bukod dun sa 2,200 na package namin, soon magkakaroon kami new products which is yung mas maliliit na version, mas pangmasa na size. Para dun sa mas may limited lang na pangpuhunan, yun yung minamarket, tinatrabaho namin sa ngayon. Ako si Aiza Pahudpod. I'm the owner of the Gat Foods. Nag-start kami way back 2017 sa isang maliit na kiosk sa M. Domingo, San Juan. Tapos 2018, nung nag-start kami rito as a karinderya kasi nag-switch kami kasi yung location namin ang hanap ng mga tao is yung mga lutong pagkain, yung ready to eat na yung pagdating nila, kakain na lang sila ganyan. Tapos, nung nag-pandemic, luckily, bago nag-lockdown, nakapag-onboard kami kay Grab tsaka Food Panda. So, habang pandemic, nakakapagbenta pa rin kami. Pero naging barbecue na lang talaga yung produkto namin ng time na yun. From barbecue, nagkaroon kami ng mga additional na mga paninda, which is yung mga fried. Nagkaroon kami ng lumpiang toge, chicken skin, mga lumpiang Shanghai, ganyan. Nagdagdag kami unti-unti. May mga ino-offer po kami na packages para sa mga resellers. Pwede din po sila mag-create ng mga packages starting po ng 3,000. Kahit anong items po, may package din po kami na ready-made packages. Package 1 worth 4,200, package 2 worth 6,500, package 3 worth 10,500, package 4 po worth 23,000. Ay ino-offer po namin pork barbecue po, isaw manok, isaw baboy, tenga, pork tumbong, chicharong bulaklak at chicken barbecue. Bukod po sa mga ihaw-ihaw, may in-offer din po kami na fried isaw, fried tumbong, fried chicharong bulaklak, chicken skin, lumpiang toge, Shanghai, at cheese stick.
Yung ganitong negosyo, masarap siya kasi nakikita ko yung mga customers na kumakain. Nakikita mo yung kaligayahan nila na nasarapan sila doon sa ginawa naming produkto. Yun lang sapat na sa amin. Kahit hindi ganun kalaki yung kita, yung makita lang namin na nasarapan sila, okay na kami doon. Sa mga gustong magnegosyo sa maliit na puhunan, kung pwede kayo mag-message sa page namin. Tulungan namin kayo makapag-umpisa ng maliit na hanap buhay. Search nyo na lang po yung Dutch Foods na page. Meron kaming 5 branches dito sa Scout Tobias, Marikina, Pasig, Makati, tsaka Antipolo. Sa mga suki na namin, maraming salamat po sa pagtangkilik at sana mas lumakas pa yung mga negosyo natin. At dun sa mga gusto pong sumubok, welcome po kayo anytime po. Pwede po kayo mag-message sa amin para po masagot namin yung mga katanungan niyo. Maraming salamat po.